Mag-start na kita na rin, mga tao marayang mga kalasan ko, imayat-mayat mga layang, imayat-mayat mga sikyan, ando kayo mga mangun-mangun ko, mga kalasan ko, mga asko, mga hindi kampung ko nini. Ano tayo ni Kutsi? Kampung nasi lalap. Kampung malalap, insyaallah. Manjarin na kamera yang unso po. Hari na aja balasnya. Oke. Sa kami naginanggan gali sa bagong trip kayo. Insya Allah kita mag-inom saja maluguin tuan rumah. Dani na aja marajik. Di na ba di na? Allah di na. Di na ni di na. La ilaha illallah. In malayawina munta sunnah Rasulullah.
Sambayang naka Punta ko dyan. Uy, ako nang tigyaso.